Hi guys! Kamusta kayo at magandang araw kung anong oras nyo man pinapanood to. At ngayon ang isosolve natin ay scientific notation. Nakakita ka na ba ng mga katulad nito o ito o ganyan? At hindi mo alam kung para saan ginagamit yon. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw. At ituturo o pag-uusapan natin kung paano isosolve ang mga ito. So magsimula na tayo. Simulan natin dito sa example na to. 1 times 10 to the power of 3. Una, ang kailangan muna nating isolve ay ang 10 to the power of 3. Paano natin isosolve yun? Ibig sabihin nito, ita-times natin yung 10 ng 3 beses sa sarili niya. So, 10 times 10 is equal to 100 at 100 times 10 is equal to 1,000. So, nakuha na natin yung 10 to the power of 3. Kaya, papalitan natin yung 10 to the power of 3 nito, ng 1,000. 1,000 times 1 is equal to 1,000. Yun na yung sagot. Nakuha na natin yung sagot. At yung 1 times 10 to the power of 3 at 1,000, magkapareho lang yun. Pero ito, ginamit natin to para mas mapabilis o para hindi na natin kailangang isulat yung 1,000. Mas mabilis mong masusulat to. Ngayon, para magamit natin, ma-maximize pa natin yung efficiency nito, magbigay tayo ng example. Halimbawa, ang isusulat natin ay 1 million. So, pag sinulat natin yung 1 million, 6 na 0 yun. Diba? Ngayon, para mas mapabilis yung pagsusulat natin ng 1 million, isusulat lang natin siya sa scientific notation na 1 to the power of 6. At makikita nyo na kapag sinolve natin yung 10 to the power of 6, 10 times 10 times 10 at 3 beses pa ulit. Ita-times natin yung 10 ng 6 na beses sa sarili niya. 10 times 10 is 100. 100 times 10 is 1,000. 1,000 times 10 is 10,000. 10,000 times 10 is 100,000. At 100,000 times 10 is equal to 1 million. Papalitan natin yung 10 to the power of 6 ng 1 million. 1 million times 1 is equal to 1 million. So, mas madaling isulat yung 10 times, yung 1 times 10 to the power of 6 kesa isulat natin ng buo yung 1 million. Pwede rin natin itong gamitin sa 1 billion, sa 1 trillion, pero sana nakuha nyo na yung point kung bakit natin ginagamit yung scientific notation dito. Ngayon, nasolve na natin yung 1 times 10 to the power of 3. Dito naman tayo sa pangalawa nating scientific notation. 1 times 10 to the negative 3. So, paano yun kapag negative? Ito yung isosolve natin. Ang ibig sabihin ng 10 to the negative 3, magiging decimal siya. Ganito kasi yan, no? Yung 10 to the negative 1, equal siya sa 0.1. Yung 10 to the negative 3, 10 to the negative 3, magiging 3 yung 0 niya. So, 1 decimal point, 2,
3, 1. Ito yung value niya ngayon. Itong 0.001 na to, kapag minultiply natin siya sa 1, makukuha natin yung 0.001. So, ito yung value niya. Pwede mo rin tong gamitin para sa thousandths, yung mas madami ng 0 kumpara dito, para mas madaling maisulat. Kagaya ng ginawa lang natin sa 1 million dito. Ngayon, nasolve na rin natin yung to the negative. Nandito na tayo sa last. 5.7 times 10 to the power of 5. Kung mapapansin nyo, yung sa mga nauna nating example, parehong 1 yung nakalagay dito sa ating kaliwa. Ngayon, naging 5.7. Paano natin to masosolve? Nais kong i-clarify na kadalasan sa scientific notation, walang 0.7. Pero ikaw, ang point lang naman ng scientific notation ay mapaikli yung sobrang mga habang statement. Simulan na natin yung pagsasolve. Unahin natin yung 10 to the power of 5. Yung 10 i-multiply natin sa sarili niya ng 5 beses. 10 times 10, 100. 100 times 10, 1,000. 1,000 times 10, 10,000. 10,000 times 10 is 100,000. Ipapalit natin yung 100,000 sa 10 to the power of 5. 5.7 times 100,000. Kapag minultiply natin yan, i-move natin yung point na sa base kung ilan yung 0 niya. So, 1, 2, 3, 4, 5. 5 yung 0. I-move natin siya. 1, 2, 3, 4, 5. So, ang 5.7 times 10 to the power of 5 is equal to 570,000. Salamat sa panonood at sana na-gets nyo kung para saan yung scientific notation at kung bakit natin siya ginagamit.